As of January 20, isa na lang ang active COVID case sa buong lalawigan ng Aurora. Upang maibalik ang kanilang zero COVID status, inulinsad ng provincial government ang online travel application. Dito'y magkakaroon ng central online site kung saan magre-register ang lahat ng gustong makapasok sa probinsya. Paano nga ba makapagrehistro sa online travel pass ng Aurora? Una, mag-login sa auroragov.ngrok.io/citizen. Puna ng tamang impormasyon ang online application form at isubmit upang magkaroon ng sariling account. Kung mayroon ka ng account, maaari ka nang mag-request ng travel pass. Pindutin lamang ang incoming form kung papasok sa Aurora at outgoing form kung palabas ang biyahe. Kailangang dig sagutan ng passenger locator form at hintayin ang approval ng request. Kapag aprobado na ang travel pass, padadalhan ka na ng QR code. Ito na ngayon ang iyong ipakikita sa mga checkpoint kalakip ng iyong ID. Tandaan na ang bawat individual ay kinakailangan mag-apply 48 hours bago ang biyahe. Samantala noong nakaraang taon ay nagsimula na ang probinsya ng Bataan sa ganitong sistema ng travel application. Hanggang sa kasalukuyan pinaiiral pa rin ang QR code checking sa lahat ng papasok sa Bataan. Rainiel Pawid, CLTV News.